Yun magandang umaga sa lahat mga sir, ma'am. Dito tayo sa grid, starting grid, Labag City para sa gaganapin nating poker run for Acostio. Shout out Man Banti, ingat palagi sir. Samahang Ilocano Riders, sila yung mga nag-organisa nito. O nga pala, follow naman sa page ko, Kalmadong Biyahe ng Team Arsab. Maraming salamat mga sir, ma'am sa suporta. O yun, magbubuo muna ng team ng bawat isa dito sa starting grid. At saka sa mga wala pang team, ganito yung sabi nila, kapag solo rider ka, idadagdag ka sa mga kulang ng team. O ayan, andito na tayo sa labas para sa take off ng Poker Run version 2 sa mga Ilocano Riders. Halos 300 attendees ito mga sir, ma'am. Shout out din pala sa nag-angkas sa akin, si Sir Jason Sahagon, Jason Ramos Sahagon. Maraming salamat sir sa pag-angkas sa akin kasi wala akong mot-mot. Salamat. Yun mga sir, ready na lahat sa pagtakbo. Ready na lahat ng mga riders. Yun no. Yung mag-aangkas sa akin si Sir Jason. Shout out bro. Dami sa likod. Mukhang nasa unahan kami. Kasi ikaw konti yung nasa harap namin Mukhang nasa unahan kami. Yan. Ingat palagi mga sir, lahat ng mga tatakbo. Sir, ma'am, ingat palagi. Samantalang ako'y nananatiling kalmado. Galit-galitan sa opinion ko't pakiramdam. Di ako mainit, di man lang ako lumigamgam. Bakit ako magagalit? Nasabi na sa akin dati yan. Mas masakit kasi kalaban nyo'y walang pakialam. Yun mga sir, paalis na kami mula sa starting grid, Labag City, at papunta na kami sa Poway Church para sa unang baraha na aming bubunutin. Doon ang unang destination. Meron po tayong 7 destination at yung sa Poway ay yung unang destination. Ayan. Bro, ingat, receive ka. Mag-ingat ka bro ang dami sa likod Saya. Dami. Oo nga, nasa unahan nga kami. Ulit mga sir, pa-follow naman sa page ko, Kalmadong Biyahe ng Team Arsab. Yung Team Arsab ay mga vloggers ng Ilocos Norte nga pala ako. Kasali ako ron. Yun dami mga sir. Maraming salamat nga pala sa IFM Lawag at kay Mr. Honorable Kikyo Ang at kay Mr. Honorable Tito Loso at kay Mr. Honorable JB Pageran, Ohanas Grand Resort and Catering Services. Maraming salamat din sa mga samahang Ilocano, Kabagis, Alems Construction Supply at kay Team Radio Motor Parts, Pub Car Wash at sa JCF Motor Parts, Magic Gatas ng Norte. Maraming salamat at kay JCA Construction Supply at maraming salamat din sa mga Norclicks, sa mga Team OBR at sa mga kay Sisig Pares. Maraming salamat din sa mga Team Arsab, One Ride, tulong para sa kagulong at maraming salamat din kay Ratless Motor Parts. Salamat papapaamin sa gadan hanggang sa dulo. Tsaka kung meron mang tulo, bitaw palaging todo sigaw. Yun mga sir, ma'am, nandito na tayo sa unang destination, Poway Church, para sa unang pagbunot ng mga bawat team para sa Poker Run version 2 sa Bahang Ilocano Riders. Salamat sa suporta at pagtiwala mga sir, ma'am. Follow naman, Kalmadong Biyahe. Salamat. Sa tinubuan lahat, yan tinuruan lakbay. Kahit walang kasabay, sumakay. Kahit kailan, huwag kang matakot, sumablay. Sige lang, tuloy lang sa pagbibilang. Sige lang, tuloy lang sa pagbibilang. Yun mga sir, ma'am. Dami. Poway Church. First destination, Poway Church para sa Poker Run version 2. Ride for a cause ng Samahang Ilocano Riders. Thank you.
Mga sir, follow naman. Kung nahagip yung mga motor nyo, follow naman. Di Kalmadong mang biyahe. hila Salamat. pang parisukat na ang nara para sa inyong parehaba. Sadyang maingay ang mga nakatali na aso, lalo na pag hindi pinapakain ng amo. Nang gagalaite ang mga feeling mas Okay, dito na sa unang pagbunot ng baraha ng mga Di ako mainit, di man lang ako lumigam-gam. Bakit ako magagalit? Nasabi na sa akin dati yan. Mas masakit kasi kalaban nyo'y walang pakialam. Alam kong gusto nyo lang naman ay magka-views kayo. Di magpapaaning sa mga kapobohan nyo. Kasi mas matagal kang darating sa paroroonan mo. Kung babatuhin mo lahat ng aso na kakahul sa'yo. Sige lang, tuloy lang sa pagbibilang, bibilang. Sige lang, Ayun mga sir, ma'am. Second destination tayo sa Baduk, Milagrosa. Second destination. Okay, kalmado lang yung takbo mga sir, ha? Yan, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Right seat mga sir. laging kalmado. Ito ang aking gitnang daliri sa lubin sa kada sambit ng aking pangkesanan kesa aking pagbigyan. Mas pinili ko maging kalmado. Huwag na bigyang pansin yan. Tuloy lang sa gawain at magpalinang. Sa mga puso't di ka dapat makilang. Tatagan mo lang at maging kalmado. Kalmado lang. Kalmado lang. Kalmado lang. Okay, Baduk Milagrosa. Ang pangalawang pagbunot ng baraha para sa Coco Run version 2. Ride for a cause ng Samahang Ilocano Riders. Kalmado lang. Kalmado lang. Kalmado lang. Kalmado lang. Ibang klase pagkadali, balikan malalagari, utak ang palalakarin, bitawan mga bagahe, pasensya pahahabain ng plano pagkaganahin, Ulit, lahat mga ay sir, mama. makakakain. Salamat mapapaamin Mama, sa gada papa. hanggang sa dulo. Tsaka kung meron mang Paano tulog naman sa ikaw, aking palagi page, todo Kalmadong sigaw, Biyahe ay ng nasa Team tono, Asad? ikaw lang Maraming din salamat kilos ikaw, sa mismo suporta. kukuha sila, yung manghihila sila, din manghihina, walang makakaawat hanggang sa makalapit sariling biyahe, lakad hindi lang nakasabit, hindi pa man makuha, at least ay sinubukan, sagot ay laging hanap, hindi ko sinukuhan, minsan ay tinutulan, kaya ako tinutukan, pag-asa tinubuan, lahat yan tinuruan, lakbay kahit walang kasabay, sumakay kahit kailan, wag kang matakot, sumablay. Sige lang, tuloy lang sa pagbibilang, bibilang. Sige lang, tuloy lang sa pagbibilang, yeah, yeah. Ito ang aking gitnang daliri sa lubin sa kada